Today we will discuss the stack data structure and array implementation. So first, what is a stack? So a stack is a linear data structure that follows a particular order in which the operations are performed. So the stack data structure follows the LIFO or the last in first out. The following are operations in a stack: getting the size, checking if it is empty, getting the top element without deleting it from the stack, insertion of the new element into the stack, or it's called push, and deletion of the top element from the stack, or pop. Muna siya ang basic operations sa stack. So first, stack is empty, and push, kani siyang 1, muna siya first element, then nagpile siya gikan sa babaw, and napag-pop is mo-follow siya sa LIFO na operation. Ang last element na na-add sa stack maoy first na element na mo-out or i-pop. Now, ato na ta sa code. Nanata sa ato ang IDE. First, mag-create tawag class to represent a stack in a data structure. Now, sud sa class nga stack, mag-declare ta og mga variables. So, first natong i-declare static final. So, ang final, gamiton siya para constant ang values itong variable. Data type, itong name na to siya max is equals to 1,000. Another variable, int top. So, ang kaning si top, it is used to keep track of the top element of the stack. int a. So, si a is an array is equals to. So, ang maximum value ni array A will be max. So ang iyang value is 1,000. Since kaning nga code, nag-include og error handling for stack underflow or empty and overflow or full conditions, mag-create ta og method to check if the stack is empty by returning true if top is less than 0. So, boolean is empty. Mag-return top is less than determinate. So, next is mag-create ta og constructor sa stack class. So, sud sa constructor nga stack, atong i-initialize si top na variable equals to -1. So, kaning -1, mag-mean siya na ang stack na to walay sulod. So, after sa stack constructor, mag-create ta og method to push an element into our stack. Susud sa boolean push, magbuhat ta og condition. So, ang max, mag-1 ta kay ang array mag-start man siya sa 0. So, ang possible nga element sulod sa array A will start from 0 to 999. So, if top is greater than or equals max -1, mag-print siya og stack overflow or puno na ang stack. Return false. So, after sa if statement, sa else. So, otherwise, it increments top and assigns the value x to the next position of the array A. So, array A, i-pre-increment na to si top is equals to the value of x. So, i-pre-increment na to si top kay ang initial value ni top kay -1 man. So, i-pre-increment na to, ma-increment siya, mahimo siyang 0. So, if ever mag-push ka og element sa atong stack, directly, ma-store siya sa 0. So, print na to siya. Then, return true.
So after sa push nga method, ari na sa pop. 90 pop elements into the stack. So the pop method is used to remove top elements of stack. So sulod sa pop, nadya puntay if statement. If top is less than 0, it means na empty ang stack. So, system, then return 0. Otherwise, it returns the element at the top of the stack and decrement the top. So, int x, so equals ito siya into array top, ito yung decrement si top, return ito si x. So after sa pop ng operation ay napunta sa peak. So ang peak nga method, it will get the top element of the stack without removing it. So unlike siya sa pop, kaya ang pop, i-remove man niya ang top element sa stack. So pareha sa pop, mag-check sa siya condition and i-print niya ang stack under flow if it is empty. So pareha siya condition sa pop. Then else. So sulod sa atong else nga statement sa peak method, unlike siya sa pop nga ang top iyahang i-decrement. So mag-initialize kaya po siya og x. Then a equals a, array a, index top. Pero dili niya i-decrement si top kay peak raman siya. Then return niya si x. Return x. So after sa peak nga method, atong i-print ang elements sa stack. So that is another method. So void, kaya di man siya mag-return, print. Now, ang sud sa atong print nga method, need na to i-traverse ang elements sud sa ato ang stack. So mag-need ta og for loop. So atong for loop ay int I equals na to siya ni top. Then I is greater than -1. Then atong i-decrement si I. So kay stack man siya, ang follow man siya og LIFO, last in, first out. So iyang i-check first is ang top going down. So maong decrement niya ang I. So sulod sa for loop, so iyang i-print ang elements. System out .print. Then concatenate na to si array with index I. So after creating the methods of the basic operations of a stack, which is to push, pop, pick, and print, and also to check if the stack is empty, ito na ta sa main method. So sulod sa main method, mag-instantiate ta og object. So stack, so s is equals to new, then i-call na to ang constructor ni stack para ma-initialize si top is equals to -1. Okay. Now, next,
let's try to push an element. So S dot push, then ang atong value 10. So mag-push tawag 3 elements. S dot push 20. S dot push 30. Since na-push man tag element sa ato ang stack, ay ito sa push method. So push. So I'll have a step-by-step procedure kung giunsa niya pagsud og elements sud sa ato ang stack. So si push method na siya argument nga x. So ang katong si x mo to siya value together sa ato ang method call. Ang first nato nga value push sa atong stack is 10. So x is equals to 10. So next sa ato ang method, mag-check siya if top is greater than or equal max minus 1. So ang ato ang top nga gi-initialize sa atong stack constructor is negative 1. So is negative 1 greater than or equal to max minus 1. So max minus 1 is 999. So this is false. So, mo-proceed siya sa atong else statement. So, si array A with the index of the pre-incremented top. So, A, index ni top. So, ang negative 1 nga top, pre-increment man siya, so mahimot na siyang 0. So, 0 is equals to x. Ang value ni x is 10. So, 10. So, si A index 0 is na siya value nga 10. Then, i-return true dayon niya sa main. So, ang atong stock index 0 sa atong array A is na siya element nga 10. So, nanay element ang ato ang stock. So, next is nag-push ka. Tulo man tato nag-push. Sumusunod na po siya sa condition. Now, second na itong gi-push, nag-method call ta, is ang value 20. So, x equals 20. Condition, if daw si top. Ang last na itong incremented top is 0. So, 0 greater than or equal 999. So, false yapon. False. So, 0 is lesser than 999. So, arit siya sa else. Ang last increment nato ni top is 0. So, array A, index, so ito siyang increment, may mo na siyang 1. So, equals na siya ni x. So, ang atong value sa atong x is 20. Array A, index 1, na siya value nga 20. So, duha na ang atong element sa atong stock. Si 10 is og si 20. So, sa third na itong push, ang value 30. So, condition again, if top plus incremented top is 1. So, 1 is 1 greater than or equal to 999. So again, this is false. So mo proceed siya ni else. So array A, index, increment to si top. Mahimo na siyang 2. So array A index 2 is equals to x. That is 30. So, atong stock, as you have noticed, ang iyahang pagsulod sa element is gikan sa ubos padung sa babaw. So, ang atong element 30, maoy atong top. So, na
na siya 30. So ang kaning si 30 mao niya to ang top element. So now ang ato ang stack na siya elements nga 10, 20 and 30. So balik ta sa ato ang IDE. So after sa push, let's try to pop an element. So i-call na to si pop method. So s.pop method na siya. Then natin concatenate plus so ato ta sa pop nga method. Sulod sa pop nga method, ako siyang i-explain giunsa pag-pop sa element sa stack. So sulod sa ato ang pop nga method na siya condition. So if top, ang last increment to sa top is 2. So is 2 less than 0, which is false. So siya sa atong else statement. Iyang giset ang value ni x is equals to a index ni top. So ga-post increment man siya, gamiton niya ang present value ni top, which is 2. So array index 2. So array index 2, ang iyang value is 30. So dire is 10, 20 and 30. So si x is equals to 30. So ang kani siyang si x na nagdag-hold na siya sa value nga 30. So post increment man siya, after niya na store ang element sa x, iyang i-decrement si top. So si top will be equals to 1. So, di ba pag last is kaniman to ang top, si 30. Since decrement man niya si top, ari na siya sa 1. So, si 1 na atong top. So, nawala na na-pop na si 30 sa ato ang elements. So, balik ta sa ato ang IDE. So, after na, so let's check the top elements if si 20 na ba jud. So, concatenate plus s dot peak, then terminate. So, method call ato ta sa peak method. Then, sulod sa peak method, ito siya explain. So, sulod sa ato ang peak method, na siya condition checking if top is less than 0. So, ang atong last value ni top is 1 less than 0. So, false. Sorry siya sa else. So, x is equals to array A index ni top. So, ang value ni top is 1. Then, ang present value ani niya is 20. So, nagpakita ni siya na ang ato ang top element is 20. So, man siya ang ma-return sa ato ang main. So, this is also to prove nga si 30 na element, dili na siya ang top element. Si 20 na. So, wali na ni si 30. So, balik ta sa ato ang IDE. So, next, atong i-print ang element sulod sa atong stock to check if wala na ba si element 30 since si element 20 naman ang ato ang top element.
si print method. And so, sulod sa atong print method, again, ato siyang one by one explanation. Now, sulod sa ato ang print method, na siya ay for loop to traverse our elements. For I is equals to top. So, top is equals to 1. So, condition siya. So, 1 is greater than negative 1. So, true. After na niya ma-true, iyan ang i-print ang element ni A index 1. Ang value ni I. So, ma-print ang 20. So, after print ni 20, i-decrement si I. So, I will be 0. Balik siya sa kondisyon. So, I is equal 0. 0 is greater than negative 1. So, true. Then, i-print niya si A index 0, value ni I. Ma-print ang element 10. Then, after that, i-decrement na sad niya si I. So, I is equals to negative 1. Condition. So, false na siya since negative 1 is not greater than negative 1. So, na-print ani ang atong elements nga si 20 ug si 10. So, ang format ani inig ka print is mag-una si 20, then si 10. Kay ang first nakuhaon niya is ang top element. So, atong i-run ang ato ang code. So, 10, 20, and 30 are pushed into the stack. Top element is 20 and the element present in stack is 20 and 10.